Paano nga ba tayo kikita sa YouTube kahit wala tayong video? $1,000 to $17,000 a month ang pwedeng kitain at cellphone lang ang gamit. Natalakay na natin to dun sa isang video pero sa pagkakataong ito, cellphone lang ang gagamitin natin dahil ito sa request ng marami. Importanteng detalye sa dulo kaya panoorin nyo hanggang sa huli. So magkano nga ba kinikita ng ganitong klaseng videos or channel? Ito yung mga example ng gagawin natin at estimated earnings ng ganitong klaseng channel. Galing to dun sa naunang video, so kung napanood nyo na, pwede nyo naman skip na lang. Nakakita ka na ba sa YouTube ng picture lang, tas may sound, tapos sobrang dami ng views? Parang madaling gawin, di ba? Actually, madali lang kung alam mo ang dapat gawin. Dapat alam mo din kung ano ang bawal para hindi masayang ang trabaho mo. Ito yung example na gagawin natin. Tignan nyo yan. Picture lang yan. Tignan nyo, walang gumagalaw. Naka-play na po yan. Pero picture lang talaga siya. Pero tignan nyo naman yung views. 33 million. Ito yung channel niya. Oh. Ang daming subscribers. Halos 1 million. Pero lahat ng uploads niya, puro pictures, oh. Walang gumagalaw dyan. Tignan nyo naman yung estimate na kinikita nito. $1,000 to $17,500. Grabe, ano? Another example, si Meditation and Healing na may 1.57 million subscribers at kumikita ng estimated $797 to $12.8K. Last example, kasi ito kahit sira yung picture, naka 13 million views pa rin. Yung channel niya is H4 Happiness Relaxing Focus Music. Ito naman yung kinikita niya. Not bad, diba? Siguro dahil yan sa wala ng bagong uploads tong si H4 Happiness. Okay, ito na. Simulan na natin. Kung napagtanto nyo, ang sikreto dito ay music. Pero paano tayo kukuha ng music na hindi tayo makaka-copyright? Simple lang. E di gagawa tayo ng original music natin. What? Paano naging simple yun? Hindi naman ako composer. Happy birthday lang alam kong tugtugin sa organ. Walang problema doon kasi gagamit tayo ng AI or Artificial Intelligence. Tutulungan lang natin tong AI na mag-produce ng music na gusto natin. Yung okay sa pandinig natin. Android phone ang gagamitin natin para sa tutorial na to. Isa sa mga apps na gagamitin natin ay audio recorder na internal audio recorder. Meron pa sigurong ibang app na katulad nito, pero ito lang yung nakita ko na nagre-record ng internal audio. Ibig sabihin yan, kahit gaano tayo kaingay, hindi maririnig yung boses natin or kahit ano pang ingay na hindi galing sa cellphone, ay hindi mare-record. So, i-download na natin to sa Play Store. Pagkatapos, install na yan, tas open na din natin. Pero hindi muna tayo magre-record kasi wala pang ang sound. Ayusin natin yung settings para yung sound lang na manggagaling sa phone ang ire-record ng app na to. Siguraduhin natin na yung settings ay nakalagay sa record internal audio. Ayan, dapat green yan. Magda-download pa tayo ng isa pang app. At ang app na yan ay My Noise app. So search nyo lang sa Play Store, My Noise app. Tapos, i-download and install nyo na din. Then, open na natin yung My Noise app. Ito yung mga noise or music na pwede natin patugtugin. Try natin yung piano. Kaya lang wala siya dito, kaya i-download muna natin siya. Kung makikita nyo, ang dami pang music and noise na pwede natin i-record at gawa ng content. Karaniwan sa kanila libre, pero meron din may bayad. So, ang dami nyong ma-upload sa YouTube niyan kung gagamitin nyo lahat ng sounds dito. So, last time dun sa PC version ang ginamit natin, Japanese Garden. This time, piano naman. So, i-download natin tong 88 keys, which is music na galing sa piano na may 88 keys.
Okay, downloaded na. Play natin tong 88 keys na dadagdag sa My Noise natin. Setup lang natin depende sa gusto natin na sound at para maging unique din ng hindi tayo makopyright. Pag okay na, i-record na natin. Balik tayo ngayon sa ating internal audio recorder app. Kahit hindi natin nakikita yung My Noise na interface, naririnig pa rin natin. Nagpe-play pa rin siya sa background. So, mare-record pa rin natin siya. Kaya click na natin tong record button. Kung makikita nyo gumagalaw yung sound wave, ibig sabihin nagre-record na siya. Pag hindi gumagalaw yung sound wave or diretso lang siya, ibig sabihin walang noise or wala siyang nare-record na kahit ano. Pero pag ganitong gumagalaw, ibig sabihin niya nire-record niya yung sound na nanggagaling sa My Noise app. Bahala ka na kung gaano katagal mo gustong iwan or i-record. 10 minutes kung pang meditation kasi yan yung average meditation length sa mga nagme-meditate dyan. Pwede rin mas mahaba, pwedeng gawin mong pampatulog, depende sa tagal ng battery mo at size ng memory ng phone mo. For the sake of this tutorial, 10 minutes lang gagawin ko. So habang nagre-record at nag-aantay, shoutout nga pala kay Marie Tagomata 8242, kay George Lee Talents 8619, kay Greg Chan 2109, JBM TV 05, Orgelio 143, Boss Elmer TV, Deputy Hunks 06, at special shoutout kay Momshi's DIY Fashion. Mga Momshi's, check her channel, ganda ng content niya. Alright, tapos na tayong mag-record, save na natin. I-rename muna natin para madali natin mahanap mamaya. Ngayon naman, mag-download tayo ng picture. Gamit na lang tayo ng Google Chrome browser para dito. Default app naman yung Google Chrome sa mga Android phones, so hindi nyo na kailangan mag-download. Pero pag wala, i-download nyo na lang sa App Store. Search natin Piano Wallpaper. Tapos nyan, punta tayo sa Image Search. Then, dun tayo maghanap. Kaya nga pala may keyword na wallpaper para hindi copyrighted yung picture at magandang quality. Dahil karaniwang desktop wallpaper picture ay mataas ang image resolution at may mga website na nag-share ng free wallpaper para sa PC and phones. Ito yung napili ko para makulay siya at kapansin-pansin. Mas okay kung at least 1920 pixels yung size ng image para HD at hindi pixelated sa mga larger screen tulad ng Smart TV. So meron na tayong picture at music. I-convert na natin siya sa video. Pagsasamahin natin tong dalawang to ngayon. Next, i-download naman natin yung video editor app na gagamitin natin, ang CapCut. Ang CapCut ay libre lang na app at gawa ito ng same company na gumawa ng TikTok. So ito yung popular na pang-edit ng TikTok videos. Pagka-download at install, open na natin. Tapos gawa tayo ng new project. Tapos nyan, piliin natin yung picture na dinownload natin. Then, pili tayo ng format ng video. Piliin natin yung 16:9 or 16:9. Para yan sa mga widescreen format. Para yung video natin maganda rin tignan sa mga computer at smart TV. Or kung naka-landscape or horizontal view yung pinapanood nating cellphone screen. Ngayon naman, isama natin yung audio na dinownload natin. Ipantay natin yung haba ng image dun sa haba ng sound para the whole time na nagpe-play yung sound, nakikita din natin yung image. Para magawa yan, press mo yung video dun sa timeline.
Tapos, gamit yung daliri mo, i-press and drag mo yung dulo ng video hanggang sa pumantay yung haba niya sa audio. Yung mga hindi pa nagsasubscribe dyan, baka naman, makalimutan nyo na naman. Subscribe na, please. Ayos na, pwede na natin i-render. Pero bago yan, taasan natin yung resolution ng video output. Yung FPS kahit mababa kasi picture lang naman siya. Okay, then render na natin. Click natin to. Upload na natin sa ating YouTube channel. Open natin yung YouTube app. Default din ang YouTube app ng Android phones. Pero again, kung wala, i-download lang sa Play Store. Click natin tong malaking plus sign sa gitna, sa baba. Tapos press natin yung upload. Allow lang natin lahat kung may mga pop-up na ganito. Piliin natin yung video na ginawa natin. Ito yung preview screen. So, click lang natin yung next. Sa add details, lagay muna tayo ng kahit anong title. Tapos nyan, gawin nating private yung video. Tapos, upload na. Syempre, this video is not made for kids. Then, click the upload videos button down below. Ayan yung sign na ina-upload pa rin yung video. Ngayon naman, punta tayo sa YouTube Studio na app. Dito tayo mag-i-edit ng mga details ng video natin para mas madali siyang mahanap sa YouTube at Google. At mas mabilis i-suggest ni YouTube sa mas maraming tao. Kung wala pa kayo ng YouTube Studio app, i-download nyo lang sa Play Store. Install nyo, tapos i-login nyo yung Gmail account nyo na siyang gamit nyo din sa YouTube channel nyo. Okay, so may YouTube Studio na tayo. Dito, click natin yung video na in-upload natin kanina gamit yung YouTube app natin sa phone. Tapos nyan, click natin tong lapis sa taas para ma-edit natin yung mga details ng video. Nang sa gayon, mas dumami yung mga views natin. Edit natin yung title ng video. Gawin nating relaxing music to calm your mind and boost focus. Ganyan yung title para mas may dating. May mas maganda pa siguro kayong maiisip na title para sa inyong music. Ang tip ko dyan ay check yung other channel na parehas ng niche ng iyong YouTube channel at tignan mo yung mga video nila na maraming views at gayahin mo kung paano sila gumawa ng title. Tapos niyan, add tayo ng description at tags. Sa description at tags natin nilalagay lahat ng keyword natin para madaling ma-search yung video natin nang sa gayon ay mas maraming views nga. Huwag din kalimutan i-set to public yung video mo para makita ng iba. So, after 5 days, binisita ko ang ating in-upload na video at okay naman, walang problema sa copyright.
Kasi nga, unique yung sound natin at wala din content ID or copyright yung picture na gamit natin. Okay na, may first upload ka na sa YouTube music channel mo. Para mapadami ang views, subscribers at watch hours, nood ka pa ng iba ko pang video dito sa channel ko. Medyo madami na akong na-upload na tips at may mga iba pa akong i-upload na makakatulong sa pag-grow ng YouTube channel mo. Kaya mag-subscribe ka na para mapanood mo yung mga susunod ko pang video. Salamat!